ako'y nabigla dahil umaasa kasi ako dahil meron silang announcement nung Saturday pa na merong major announcement. Ibig sabihin, pag major announcement partner at press conference, kasado, tapos na, announcement na lang. Aba, yung nangyari kahapon eh, parang nasa rally sila, hindi sila organized. Kanya-kanya ng statement. Totoo binugbog nila sila ni Robredo, pagkatapos kanya-kanya silang sumbong, ano ba itong mga taong ito? Alam mo, si Lacson lang ang matino sa kanila. At least nagsasalita si Lacson, may basis, at saka di kahon. Si Moreno, parang nasa Divisoria eh, parang nagbebenta ng turo-turo eh. Kung ano mga pinagsasabi ni Moreno, ano ba yun? Matapos bandang huli, mag-withdraw ka na lang. Lene, ano yun? Alam mo, walang, ang mga kandidato, walang karapatang magsabi na mag-withdraw ang kalaban. Dahil yung pag-a-apply, pagpapile ng Certificate of Candidacy, exclusive na karapatan niya ng kahit sino. Siya lang ang magde-decide kung mag-withdraw. Pero yung utusan niyo, mag-withdraw kayo, kami ang papalit sa'yo. Ano, hilo ba kayo? Ano yan, amoy Divisoria ba yung nalanghap niyo bago kayo nagpunta ng hotel? Masura lahat ang dating eh. Anyway, ganito ho yan. Kasi, sabi nila nag-uusap sila. Sabi nila, masinsinan ang kanilang relasyon at pagtalakay sa iso. Ay bakit kahapon nung umarap sa press conference? Sabog na sabog. Nung una, medyo okay pa dahil may statement. Di akala natin, yun na yung statement. Abay, nung mag-open forum na, nagkanya-kanya na eh. Ano sabi ni Ping Lacson? Aba, hindi ko gusto, hindi ako kasama dun sa Lenny Robredo, withdraw. Si Isko Moreno lang. Sabi naman ng isa, eh dapat palitan natin yung number 2. Pimili na kayo rin sa akin dalawang katabi, kay Moreno at kay... Ano ba kayo, nagtitinda ng isda sa palengke? Ito yung mura, ito yung mahal. Ito yung sariwa, ito yung binasa. Ganun ang dating nung kanilang press conference kahapon. Yan ba ang mga tao na gustong maging pangulo ng bansa? Alam nyo, yung nangyari kahapon at ginawa nyo, para kayong kumuha ng bato sa Manila Pen at ipinukpok nyo sa ulo nyo. Dinurog nyo yung mga sarili nyo. Ang assessment ko, partner, at interpretation ko sa nangyari, wasak na wasak ang oposisyon. Sila-sila nagpakilala ng kailang kababawan, personal interest, wala nang iba. Galit sila kay Marcos. Pati yung mga Marcos loyalist, nananahimik, binabanata nila. Wala daw 50% ang mga Marcos loyalist. Ay, anong pakialam nyo ron? Ang inyong asikasuhin yung sarili nyo, paano kayo aangat? Hindi yung kayo inaninira ng ibang kandidato, pinagwi-withdraw nyo ibang kandidato, at kayo ang nagmamagaling. Tinamaan naman ang kulog na buhay ito, 20 days na lang, eleksyon na. Wala partner. Tapinis na ito. Yung nakita ko kahapon, sinubaybayan ko sila lahat eh. Sabi ko, tapos na. Nagpakilala ang kanilang kababawan, paawa, kunwari matalino, pero ang dating para nasa Divisoria, namamalingke. Ang kausap, palingkero or ma-endorse, hindi kausap, professional na Pilipino. Huwag niyong kalimutan, 110 million Pilipino. Majority dyan ay matatalino. Huwag niyong ituring na mga taga-palingke ang mga Pilipino. Ay, naku, ang mga taong ito ko. Kakaiba, partner. Nag-Manila Pen pa kayo. Eh, yung inyong usapan, pang barangay lang. Partner Mike.